Hello guys, dito lang po tayo sa aking YouTube channel na Scorpio 16. Ito guys ang aking lunch na halong merienda. Kinalas. Guys, dito ako sa Bicol. Paborito ng bayan. Kinalas. Ayan guys, kinalas oh. Kain tayo guys. Guys, kain muna kaya ako. Lagyan natin ang paminta guys, pamintang durog. Tawag na kinalas. Tapos meron tayong tinapay. Laking tinapay guys. Grabe. Yan, buhay driver. Grabe. Tanghalian. Kasama ng merienda. Kaya ata. Trabaho ng driver. Walang oras ang pagkain. Pagkasama bossing. Yung kari ko dapat na pang lunch, hindi na kain dahil ewan ko. Sarap maging driver. Buhay. Ang hirap ng buhay, driver. Sa oras ang pagkain. Yan na. Habang malapit na no. Malapit na airport. Plus ito sa Bicol, ito sa Ilang Kamsur, particularly, kinalas. Lagi, kahit saan, hindi man nila makakita ng tindahan ng kinalas. No? Pagtanong sa mga, i-search nyo, Google nyo, anong kinalas. Ito sa Bicol, diba?
Gutom na ako guys. Pasensya na. Lala. Pangagtuhan, mga sa oras. Grabe. Ibang si Bossing. Lupit. Pasma. Like, comment, subscribe, and share po. Press lang po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga videos, upcoming videos. So, ito po ulit ang video ka Scorpio Kasword. Ingat po tayo lagi.